Hello po, magandang araw. Welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto tayo ng lumpiang sariwa. Natin yung mga gulay para po hindi malutak o para hindi malambot, para crunchy pa siya. Sige, magluto na po. Ayan, painitan lang po yung kawali. Pagkatapos po, lagyan natin ng oil. 3 tablespoon oil lang po ang gagamitin natin. Polio. After 2 to 3 minutes, ayan, luto na po. Lagyan po natin ng chicken powder. Isa lang po. Ayan. Para magkalasa na po siya. Haluin lang po natin ulit. Hanggang sa may. Ayan po, luto na. After 2 to 3 minutes, hanguin lang po natin. Lagay natin dito. Ayan. Ayan. Yung pong pinagpakuluan natin kanina, pwede natin yan. Ayan, may lasa na po. Sunod na natin tong kamote. Takpan natin ulit. Cook for 2 to 3 minutes.
Dito po natin nilalagay sa strainer, patiktikan para po tumiktik yung sabaw kasi kailangan po natin yan tuyo. Ayan po. After po ng 2 to 3 minutes o hanggang sa lumambot, ayan, luto na po siya. Hanguin na po natin ulit. Hanguin na po natin siya ulit. Lagyan natin ulit. Ayan. Sunod na po natin tong sayote. Itong carrot. At yung kamas. Ayan. Sabay-sabay mo po yan. Hanggang sa lumambot po. Ayan. Haluin po natin. Po siya. Luto. Hindi pa luto. Ayan. Okay na po. Idagdag natin tong bean sprout. Cook for 1 minute. Ayan po. Okay na siya. Hindi naman po kailangan lutuin ng matagal yung bean sprout. Madali lang po yan. Okay na po yung ganyan. Okay na po yan. Tapos okay na po, tapos mag-isa na bawang. Pulahin lang po natin ang ating bawang. Ayan po, mapula na ating bawang. Napula na po siya, hanguin po natin. Ayan. Ganyan. Sunod na po natin ang ating sibuyas. Ang isang sekreto natin pag hinahango natin itong ating bawang, ilalagay po natin ito sa last para po mabango tsaka masarap yung ating niluluto. Kaya lutuin lang po yung sibuyas. Ayan po. Sibuyas Tagalog po yung gamit natin para masarap. Mabango po yung ating niluluto. Mas masarap po. Ayan, luto na po. Hulog na natin itong karne. Lutuin lang po natin yan hanggang sa pumula. Pagpatayin po natin. Ayan po, mapula na. Ihulog na natin ito ang ating fish cake. Luto lang po natin siya ng 20 seconds. 20 seconds o hanggang pumula po ng konti yung fish cake natin. Ayan, pwede na po yan. Lagyan po natin ng patis. Isang kutsarang patis. Ayan po, okay na yan. Tapos ihulog na po natin yung ibinisa natin kanina mga gulay. Ayan. Halo na po natin dito. Halo-haloin lang po. Ayan, haluin lang po maigi para mga mix pong maigi. Magsama-sama pati yung lasa po para lumasa. Yung lasa ng pagkakagisa. Cook for 2 minutes. Hindi na po natin dapat pagtagalin to kasi luto na nga po yung ating mga gulay. Ayan. Okay na po yan. Luto na po. Kaya po niya, magluluto na tayo ng sauce. Po. Luto na po. Ilagay na po natin yung bawang sa ibabaw. Para po, yan po ang sekreto ng aking masarap na lumpia. Ayan. Yan lang po. Yan
Po ay gagawa na tayo ng sauce ng ating lumpia. Yan, painitin lang po yung kawali. Pag mainit na po, lagay na natin itong mantika. Ibubusa po kasi natin itong ating mani. Ayan po, mainit na mantika. Ilagay na natin yung mani natin. Lutuin lang po hanggang sa pumula. Mga 5 minutes po yan. Hanggang sa maluto. Ayan. Palalamigin po natin yan, tsaka natin be-blender. Ayan po, i-blender na natin yung ating mani. Ayan po yung panlagay natin sa ating sauce ng ating lumpia. Ayan po, pino na yan. Dadagdagan lang po natin ng tubig. Lagyan ng tubig para po maging cream yung ating sauce. At saka po, yun, hindi na kailangan ng peanut butter. Ayan po, cream na po yan, ma-creamy. Luto na tayo ng sauce ng ating lumpia. Ito po yung sabaw ng kanina ng gulay. So, po kumukulo na, ilagay na natin tong Ayan po, kumukulo na, ilagay na natin yung binlend natin na peanut. Ang peanut? Ang pangalan ng peanut? Putan na naman. Ayan, halu-haluin lang po. Lagay na po natin yung kalahating cup na na asukal na pula. Ayan. Haluin lang po hanggang sa kumulo. Haluin po natin. Lagyan po natin ng konting toyo, mga kalahating kutsarita, para po pumula maganda yung ating sauce. Ayan, kumukulo na po. Ayan po, kumukulo na. Ilagay na natin yung ating cornstarch. Palapot po natin yan. 1/4 cup po yan. Ayan, halu-haluin lang po hanggang sa lumapot. Ayan, lutuin lang po ng 3 minuto. Pag malapot na po, okay na po yun. Ayan po, luto na. Lalagyan na po natin siya ng 1 kutsarang chicken powder. Ang palasa po. Halu-haluin lang po. Ayan po, luto na po siya. Kung gusto nyo po ng matamis, mag-add po kayo ng matamis. Nasa sa inyo po yan. Tsaka po, kung natatabangan po kayo, dagdagan nyo po ng patis. Ayan po. Lagyan po natin ng konting patis. Kasi medyo matabang po eh. Tapos ilagay na po natin yung bawang natin. Ayan na po ang sauce ng ating lumpia. Ayan na po ang ating lumpiang sariwa. Ayan, ang ganda po. Ang bango. Ang sarap. Thanks for watching. Bye-bye. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you. Bye-bye.